Mga kasinag, isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Ngayon pala mga kasinag, para maiba-iba naman. Pupunta pala kayo mga kasinag doon sa lugar na yun. Ayan, kung nakikita nyo yan, pupunta kami dyan sa barangay Pinitan. Kasi mga kasinag, si Mama Merna kasi yung mga kanyang kamag-anakan, mga taga dyan. Nagpaabiso kasi doon nung nakaraan sa bahay na yung isang kamag-anakan nila gustong makita si Mama Merna. Kaya ngayon mga kasinag, sumama kami para makarating naman kami diyan kasi sa tagal-tagal ng panahon hindi pa kami nakakarating sa lugar na yan. Update ko kay mamaya kung sino-sino mga kasama namin kasi pumunta muna kami ng bayan sa Ruma para magpagasolina. Ay yung mga kasama namin andun na. Ay mamaya mga kasinag, update ko kayo pagdating doon sa napakagandang lugar na yan. Kasi dito pa lang kung makikita nyo ang ganda na ewan ko lang pagdating dun. Hindi natin sure mga kasinag. Tingnan natin pagdating dun mga kasinag. Update ko kayo. Okay na. Ayan mga kasinag, papunta na tayong Pinitan. Nakapantalunan si Inteng. Hindi kasama si Jappy. Malayo na yun, tatahakin natin mga kasinag. Hindi ko pati alam yung lugar na yun. Ang nakakaalam lang yun, Sinting. Yung nasa unahan naming motor. Yan ang nakakaalam ng daan. Ganyan lang tunog ang motor. Dito sa atin, hihirapin ang tatlong malaki magangkas. Kasi may box tayo sa likod. Hindi kagaya nila Malayo-layo pa mabiyahin natin mga kasinag. First time makapasok sa lugar na ito. Ano kayang lugar to mga kasinag? Tunggubantigi. Tunggubantigi. Ayan, shoutout pala sa mga taga Tunggubantigi. Sa mga subscribers at viewers ko dito. Shoutout. Ayan mga kasinag, dito na tayo. May mga resort nga pala talaga dito. Dito. Pero may daan dito sa Banwaan. Dagat. Dagat. Lubak-lubak din palang agihan dito. Dito kayo nagdaanon? Dito pala yun. Kala ko diretsuhan na ito. Yung rough road na yan. Puntang Angelica Beach. Tapos ito ang puntang Pinitan. Pinitan na Angelica. Ang ganda pala dito Ang ganda pala ng bundok na yan mga kasinag Yan kung makikita nyo yan Kaso lang sinunog. Baka pigtatan naman. Sunog kayo. Yeah, baka pigtatan naman. Lubak-lubak din pala dito. Pero mas maganda ang daanan na ito mga kasinag kaysa doon sa lugar sa amin sa Bubuan. Ito bateris lang tapos patag siya, pantay. Sa amin lubak-lubak talaga. Alikabok. Ang ganda pala talaga ng lugar na ito
kayo nanuhan baka. Oh. Ay, clearing pala ang mga nyug dito. Ayan oh. Kaya pala talahib na ang natira oh, mga kugon. Na-clearing pala. Ang ganda niyang bundok na yan oh. Sarap dyan magpalipad ng drone. Ang pa, nakapormahan nga ang Vicente. Maurag nag-Vicente ito. Pamilyado na, nakapormahan pa. Manchichiks pa talaga. Siyempre, pag kayo mabagat, papantalon. Hindi ko man alam kayang mahal. Ano dito? Hindi ko nakalain na ganito pala ang daanan dito. Puro alpog. Ay kung alam ko lang, hindi pantalon man sana ako. Lugi ako mga kasinag. Pagdating dun sigurado para ako nagtatalok. Kala ko kaya anong daanan dito? Simentado. Hindi palan. Nahilig ko na si Talikira. Ayan mga kasinag, malapit na tayo. Nakita ko na yung pinag-introhan natin kanina. Shoutout sa mga taga-Pinitan. Nandito na tayo mga kasinag. Namiss na tayo ng alikabok. Napaka-alikabok pala dito. Naligo tayo ng alikabok mga kasinag. Sus, yan. Hindi pala biro dito. Kala ko pag magandang lugar, maganda rin ang tawag nito, ang daanan. Shoutout idol. Shoutout idol daw. Shoutout idol. Shout out? Oo. Sabi ng bata. Grabe palang alikabok dito. Siyempre ang pulbo. Lagi ah. Malayo pa pala ng Pinitan talaga. Akala ko Dapat pala nagbangka na lang tayo. Dapat pala mga kasinag, nagbangka na lang kami. Kung alam lang namin na ganito ang daanan dito. Alikabok pala, grabe. Yan, welcome na Zone 3. May mga pala dito mga kasinag may pagandahan ng shade house, bakod. Tapos iwan ko kung anong meron pa dito. Ay, naman sila Meron man silang kabuti. Ayan may mga kabuti mga kasinag Pag uwi daw, kabuti natin yan, maluto. Chuy chuy. Yun, magaganda na yata dito mga kasinag simentado na. Pareho sa buwan ng Oo. Kaparehas ba sa ubuan ng pakagawa? Putol-putol. O yun, nakita na natin ang magandang puro. Ayan, malapit na tayo mga kasinag. Natatanaw ko na ang dagat. Para mawa ang mga tao. Talagang malikabok talaga. brown. Malayo pa pala talaga mga kasinag, malayo pa talaga. Hindi pa biro. May 30 minutes na siguro kami nagmumotor. Matatagalan talaga kami kasi lubak-lubak. Zone 6. Zone 6 na. Nasa zone 3 tayo kanina, ngayon zone 6 na. Ito na. Anong zone na daw? Hindi ko alam kung saan zone na tayo mga kasinag titigil.
Bata. Ayan mga kasinag, dito na yata. Nagmimisa na si Father. Dito na rin tayo mga kasinag. Nakarating din. Ayan, nagilid nga talaga ng dagat. Nandito na tayo mga kasinag. Dami sila. Oops. May iniwasan palang ugat yun. Kala ko didiretso eh. Okay, andito na. Ay, Ayan mga kasinag, nakarating din tayo. Ayan. Alikabok. Alikabok palang daan dyan. Ayan mga kasinag, kararating lang natin. Hindi ko kalain. Napakalikabok pala ang daanan. Lubak-lubak pa. Baba muna, baba. Mga kasinag, ayan na. Andito na tayo sa tabing dagat ng Pinitan. ano yan, lugar? Yung ganda ng ano? Butuanan. Tawanan. Alin? Yan o. Yan ang Butawanan? Ayan ang nag-iisang isla ng Butawanan? Yun na dahil ng Butawanan. Ay ito? Mga kasinag, ito palang Butawanan. Oh. Ito pala yung isla na sinasabi nila. Ay, sa Balyo pa kayo ang Butuanan. Hindi pa yata, para hindi naman isla eh. Sa Balyo pa kayo ko lang Butuanan. Sa Balyo pa? Yeah. Mga kasinag, sa kabila pa daw pala yan, yung Butawanan. Hindi pala yan. Oo, sabi ni ano, ni Iper. Ano yung tandok? Tandok, Butawanan. Ibig sabihin tandok pala yan. Tandok pa yan. Ang ganda pala dito oh. Parang yung puro din. Ang ganda pala ng lugar na ito mga kasinag. Ito ang kabila ng Pinitan, yung sa likod. Kanina andun tayo sa harap. Ngayon nandito tayo sa likod ng Pinitan. Ang ganda pala dito oh. Tamang-tama sa init ng panahon. Yan, ikutin daw natin mga kasinag hanggang doon sa dulo doon. At tingnan natin sa kabila doon. Ayun ang aking mga kasamahan. Ayun. Shout out, shout out. Ayun mga kasinag oh. Titingin tayo dito. Ang ganda. Kaso lang madaming ano oh, yung mga kulapo. Yung mga ano yan, pero okay lang yan. Normal lang na masagad dagat yung ganyan mga kasinag. Normal lang yan. Tingnan natin dito sa kabila dito. Silipin natin. Ano kayang isla yan? Hindi ko lang alam mga kasinag kung anong isla yan oh. Yan oh. Mamaya pala mga kasinag, titignan natin ang ano, mamaya pala mga kasinag, papanoorin natin ang karera ng bangka. Malayo pala nito. Malayo mga kasinag oh. Babalik na ako. Malayo pala akong ikutin, napakainit pati. Baka yung kinain ko magutom agad ako. Kaya babalik na tayo mga kasinag. Habang busog-busog pa, habang medyo busog pa ako. Ayan na titest drive na nung kanilang mga bangka. Tinitesting na nila yung kanilang mga bangka. Tinitesting na nila yung kanilang mga bangka. Ang ganda pala sa lugar na talaga eh. Ang ganda pala dito mga kasinag. Parang kagaya din ito ng puro. Yung sa may unahan ng Pamintan.
Ang ganda. Mga kasinag, ang presko ng hangin dito. Palibas sa tabing dagat, oh. Yan lang yung pinanggalingan natin kanina. Ito na may mga kasamahan ko. Ayan. Ayan. May nakita naman ako dito mga kasinag. Mga kasinag, may nakita naman ako dito. May nakita ko dito mga kasinag. Ayan. Ayan. Alam niyo ito mga kasinag kung ano yan? Yan o. Sigurado ito malaki ito. Lang? Maagi alam kita dyan pa ulit. Ah. Yun, ayan mga kasinag, ang laki oh. Ayan oh. Ito, ayan oh. Ayan, oh. Anong tawag sa inyo yan? Ayan oh. Oh, iba pa yung nadampot ko. Hindi pala yung nadampot ko, iba pala yun. Ito yung nadampot ko oh. Ito pala yun oh. Ayan oh. Ayan oh. Ito kuy-kuy kung tawagin sa amin. Dito na sa Bicol, kukoy. Baka sa susunod na pista mga aranda mang kita digdi. Ayan. Pag-aaway. Wala. Tila natin mga sinag. Nag-aaway ito eh, nag-aaway. Ayan, ayan mga sinag. Ito mga sinag yan. Pagsamahin natin. Ayan, nag-aaway ito eh. Wala nga ni ingurang may tunduwa ta. Ayan oh. Galit oh. Galit yung may ano. Galit yung may bahay. Bilis-bilis na. Ayan oh. Baka ano lang ni padi ning ano, ning bindisyon ning kuya. Tuma ta. Ayan mga kasinag, dito pala tayo sa Barangay Pinitan. Papanoorin natin ang karera ng mga bangka. Ayan sila, nag-uusap-usap na para malaman nila yung instruction. Alamin natin ngayon mga kasinag. Init! First time ko manood mga kasinag ng karera ng bangka. Anong pista kasi ng bubuan, hindi ko nakita. Hindi ako nakapanood kasi may ginagawa ako ng mga kasinag eh. Tama-tama, nandito ako ngayon. Panoorin natin. Anong laban na yan? Ayan. Ayan mga kasinag, mag-uumpisa na ang karera. Sila muna maglalaban. Alamin natin mga kasinag pagbalik niyan kung sinong nanalo sa dalawa na yan. Di gasolina yan mga kasinag. Mga di gasolina unang naglaban. Ayan ang mga kasinag oh. Papunta na dito. Ayan, nanguna yung pula kanina. Yung pulang bangka. Yun ang nangunguna. Ayan ang mga kasinag, yan ang nangunguna mga kasinag oh. Matulin. Wala, ang layo naman kasinag oh, hindi makakaabot yan. Ito naman mga kasinag yung ikalawang lalaban. Ayan o, red at blue. Sila na magkalaban ngayon. Yung kaninang nauna, yung kulay pula, andun pa mga kasinag o. Ito hindi na humabol, sumurrender na. Yan yung nanalo kanina mga kasinag o. Yan o, yung bangka na yan. Yan yung nanguna kanina. Kung ngayon magkalaban naman ito, itong pula. Tapos itong blue. Blue na may stripe ba yan? Nabitawan pa ang linyador ng isa.
Kaya mga kasinag, abangan lang natin kung sino uling mananalo sa dalawa na yan. Mga kasinag, ito yung unang nanalo. Bangka na yan. Busing, anong pangalan niya? Anong pangalan niya? John Mark. Ano apelyido niya, boss? Ilon. Alon, shout out pa kay kuya. Mapanood kayo sa vlog. Ayan mga kasinag, ito yung gamit niya kanina. Gasolina po yan, ano? Tama ko? Ayan. Lumbak lang. Ayan mga kasinag, tama yung sabi ko. Mga naunay di gasolina. Abangan naman natin yung dalawang umano, naglaban. Ben! Saan pa kami ikot, Ben? Sa ikalawang naglaban mga kasinag, ang naunguna yung brown. Yung brown ang naunguna. Yung pula kanina nandito sa kaliwa. Ayun ang unang nangunguna ngayon. Dahil na pala, nene. Dami na nanood mga kasinag. Boss! Mga kasinag, ito ang nanalo. Sa ikalawang naglaban sa di gasolina, ito ang nanalo. Yan o. Ay, tagkal o. Gawa man sana. Yung sa may birador mga kasinag o. Tagkal. Shoutout pala kay boss. Dahil magkaralaban. Cornelio. Wala o. Overheat mga kasinag o. Kaya nga, naglalamag na kaya. Borong ka? Wala na. Baka hindi na makalaban sa susunod ng mga sinag. Tagkal yung birador o. Yung blower. Ma-over pa Oh. Ayan o, yung blower niya. Overheat na? Siya ang nanalo mga kasinag sa pangalawang lumaban. Nasirit nga na lang. Baraklas. Ay, overheat ang baka. Hindi mo matagal din mo sa tuna. Dahil na kaya nagagana si blower. Ay, nagagana blower. Ay, pang-overheat. Tayo imposible mag-overheat yan. Nagagana. Tanin ko yan. Sige, ano? Papahuli ka na muna yan. Papunta na yung Lakas ng usok mga kasinag o. John! Kaya nga naman tayo yung makina mo. Ayan, papahingan muna mga kasinag ito. Papahingan muna. Nagtanggal pala yan. Naabang natin yung pangatlong lalaban. Nag-uusap pa mga kasinag o. Taro diyan tayo yung gasolina. Mga kasinag, ito naman ang maglalaban. Diesel engine na ito mga kasinag. Pinahingahan muna yung mga di gasolina. Mga di crudo na ito mga kasinag. Ito, tapos yan. Hindi ko lang alam kung mga tagasan dito mga kasinag. Parehas sa parehas ang hugis ng bangka mga kasinag oh. Parehas yata ang naggawa niyan. Iisang tao lang siguro mga kasinag ang gumawa ng bangka na yan. Kasi parehas eh. Dito magkakaalaman mga kasinag kung alin ang kumigis pa yung isa. Ayun mga kasinag, abang-abangan na lang natin dito kung sinong manalo sa dalawa na yan. Nagbaba kayo sa makina niya. Mga sinag, yan yung nanalo sa diesel engine. Ito naman yung ikalawang lalaban. Hindi ko lang, baka yun yung kalaban mga kasinag sa kabila na yun. Ito naman yung mga lalaban mga kasinag sa ikalawang lalaban sa diesel. Yan, ang matitira dyan, matibay na. Ayan mga kasinag, ang ikalawang maglalaban sa diesel.
Mga kasinag, ang ikalawang nanalo sa diesel engine. Ayan o. Ito na may lalaban sa ikatlong lalaban, diesel engine mga kasinag. Hindi ko lang alam kung ano yung kalaban nito. Ikatlong lalaban mga kasinag sa diesel engine. Kita na laban ito mga kasinag. Mga sinag, hindi ko kayang init. Grabe. Napakahirap pag abang dun mga kasinag. Grabing init. Update ko lang kayo mamaya mga kasinag kung sinong mananalo. Update ko lang kayo mga kasinag mamaya kung sino yung mga nanalo. At ang premium mga kasinag dito sa mga nanalo ay yung makina ng bangka. Ayun ang premium nila. At kaya update ko lang kayo mamaya. Mga kasinag, maglalaban na ngayon yung nanalo nung una. Ito yung mga nanalo sa unang laban ng gasolina. Ngayon, yung mananalo nun, sila naman ngayon ang maglalaban. Yan. Baka naman kasinag oh. Parehas matulin. Agit-gita ng laban ito mga kasinag. Ay matulin yung nandito sa kaliwa mga kasinag. Puti! Puti! Orange! Kasi ano na puti oh. Mga kasinag, itong nanalo sa second elimination. Di gasolina yan mga kasinag. Gasoline engine. Itong nanalo. Pangalawang laban na yun mga kasinag. Sila yung nanalo nung mga unang laban. Tapos sa ikalawang laban yung mananalo nung una, silang naglaban-laban ngayon. Itong nanalo mga kasinag. Ang tulin pala nito. Yan yung nag-overheat kanina mga kasinag. Yan yung nag-usok kanina. Siya yan. Kahit nag-overheat mga kasinag lumaban pa rin. Talagang kaya pa. Nanalo pa. Mga kasinag, final na laban ito. Mga kasinag, final na laban na ito. Diesel engine. Yung kanina mga kasinag dun sa gasoline, ang nanalo mga kasinag yung nag-overheat. Ito, diesel na ito. Final na ito mga kasinag. Yan. Ito ang kalaban mga kasinag. Ito mga kasinag. Tapos yun. Doon na yun. Tatlo pala sila. Tatlo sila boss ano? Tatlo? Tatlo! Last game! Ayan, last game pala mga kasinag. Tatlo sila. Yan. Kung sinong mauna dyan, yan ang champion. Last game. Huling laban ito mga kasinag. Tatlo ang maglalaban-laban. Laban. Huling laban ito ng mga diesel. Ito na ang matitibay. Oo, ito ang matitibay na bangka dito mga kasinag. Panalo ito ay. Oo. Yan lahat yung mananalo mga kasinag sa naglaban-laban. Ngayong final na, lahat ng nanalo kanina, sila na maglalaban-laban ngayon. Puro di gasolina at puro diesel engine ito mga kasinag, puro diesel engine. Tatlo yan, tatlo. Ayan o. Laban-laban na oh. Dito natin malalaman mga kasinag kung sino magka-champion dyan sa diesel. Gigit-gitan oh. Pare-pares matutulin.
nakikipagitgitan mga kasinag oh. Ang naunguna mga kasinag yun nandito sa kaliwa kanina. Tapos sumusunod yun nandito sa kanan. At yung nasa gitna yun ang nahuhuli. Ang nagigitgitan ngayon mga kasinag yung nasa kaliwa at nasa kanan. Ayan oh. Malayo na masyado. Yun, kitang-kita ng mga sila ko, panalo na. Matulin talaga. Ang nanalo mga kasinag yun, nandito natin sa kaliwa kanina. Champion! Isang makina ang premyo. Daming manonood mga kasinag oh. Ayan oh. Ayan. Diba? Dito yan mga kasinag sa Barangay Pinitan. First time ko pating makarating dito sa area na ito. Ayan mga kasinag, tapos na kaming mamista. Tapos mapanood ang ang karera ng bangka dito. Magpapaalam na kami. Sila kasi magbabangka. Kami naman ni Mrs. Tapos sila inting. Ayan. Magmumotor na lang kami. Hindi na namin sila antayin. Tara na mga kasinag.